Oh! Kayo pala. Naghahanap kasi ako ng mabibilhan na intercom. Yung mura pero sulit. Pero ba kayo alam kung saan tayo makakabili? Ako meron. Tara, samahan nyo ako. Pupunta tayo kung saan merong mabibilhan ng intercom na mura na, sulit pa. Tara, rides tayo. Sama ka sa rides ko. Yun What's up, what's up? Kamusta kayo dyan? For today's vlog, pupunta tayo sa SIASY Auto Interiors and Accessories. Ba't nga ba tayo pupunta doon? Ano bang bibilhin natin doon? Para to sa mga gustong bumili ng intercom, sa mga naghahanap ng mabibilhan ng intercom na siya. Pupunta tayo ngayon doon sa SIASY. Kung ikaw ay nawawalan na ng tiwala sa Lazada at Shopee at gusto mo walk-in, yan, punta tayo doon. Nawala ng tiwala joke lang. Para makita rin natin on hand, no? Kung ano ba talaga yung product na binibili natin. Minsan kasi ang hirap Natatakot akong umorder sa Shopee kasi baka yung gusto mong madismaya ka pa. Diba? Baka peke, diba? Peke. Kaya tayo bibili ng intercom in preparation rides namin. Alam nyo guys, maganda talaga na may intercom sa rides. Lalo na kung maliit lang kayo na grupo, no? Kung mga 5 to mga 5 to 6 na lang kayo na grupo. Saktong-sakto 'yon. Kung nagiging kamote kayo dahil sa mga senyas-senyas, para mag-uusap na lang kayo. Tsaka maganda sa grupo, lahat kayo may intercom. Kasi kung isa wala, nako, baka maging pulutan ka. Pulutan ka lang usapan. Kaya bibili tayo ngayon dahil yung iba, meron na sila Mga kasama natin mag-ride sila, Kuya Omar, Mark, at saka si Kuya Ek. Meron na silang intercom. So ako na lang wala pa. Bad news nga pala, yung buong vlog natin sa Tagaytay nawala sa kadahilanan ng ating SD card ay nakorap. Hindi ko na siya ma-recover. Naghanap na ako ng mga pwedeng mapa-recoveran, pero meron pala ako nakita sa SM. The problem is ang problema ay mahal. Hindi ko kaya. Pagka 64 gig ang recovery ng files is nasa 6,000 to 12,000. Kapag 128 nasa 12,000 to 20k plus. Ganun kamahal. Sana ma-recover. Kaya ang problema nga lang wala naman tayong ganung kalaking budget. So I decided to give up na lang yung content na yun. Gawa na lang tayo ng bago. Kasi naman maipit yung mga ko dahil kakahintay. Gawa na lang tayong bago. Ika nga, move on. Yung location ng SIASY na to along lang, Banawe. Kung manggagaling ka dito sa may Del Monte, yung papunta ng dapat yung Banawe na papunta sa Quezon Ave. Pero tatawid pa tayo sa kabila. So eto yun. Doon tayo sa kabila. So hanap tayong U-turn na yun. Then after mo mag U-turn ka lang, Banawe Street pa rin. Alright. Bandang kaliwa lang yan. Banda kaliwa. SIASY. Nakagip na ba ng camera ko? O hindi pa? Hindi pa yata. Banda kaliwa. NANI? SIASY. Where it is. Itong Banawe nga pala guys, ma-share ko lang. Marami ditong maraming car accessories, car parts. Yan. Dito talaga ang sa Quezon City. Dito talaga sila nagpupuntahan. Kumbaga sa motor, kung sa motor Caloocan, sa sasakyan naman ay Banawe. Teka, tabi muna ako. Check muna ako sa Google Map. Ayun, lumagpas na tayo. Dami kasi. Dikit Nakakalito, nakakahelo. Lagpas na pala. So, Cardis.
Hardis. Tapos ayun, DK SIASY. Ayan. Yan lang talaga. For sale, oh. Intercom. Ay. Saan ba pwede, boss? Ayan. Hindi ko nakita. Mamadali tayo. Pwede na dito, boss. Yun na nga, nakabili na tayo ng T-Max Freedconn sa halagang 3,000. Actually, 3,600 siya kung may kasamang remote. Pero pwede namang may option ka naman na hindi isama yung remote, which is 3,000. Then yung remote, pwedeng nilang ibenta ng separate ng 600. So nabili natin yan sa DK SIASY, Banda Banawe. Pinakita ko naman sa inyo kung saan siya. Or pwede nyo naman siyang i-google na lang, search sa Google Map, makikita nyo naman siya. Tara, i-unbox natin and ipakita ko na rin kung paano natin ikakabit sa helmet natin. Hello, mic test, sound check. Joke lang. Para, okay, in 1, 2, 3.